Nagbabalik na mahal ang spicy opa mo na si Kim Chino na kaya kang tratuhin ng tama. Huy! At syempre mahal, balik Chinitox na tayo, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 rason kung bakit andali kang bitawan ng jowa mo. Recap na tayo mahal. Sabi ko kanina una, ang dali kang bitawan kasi hindi lahat marunong magmahal ng totoo. 'Di ba? 'Yun yung minsan na gusto lang ng mga taong lumalandi sa iyo ng kasabay, karamay, masasandalan, matitikman. 'Di ba? Na kapag nakuha na yung gusto sa iyo ay talaga nga namang iiwan ka na sa ere, mumultuhin ka, maglalaho na lang bigla kung ano yung ginawa sa iyo ng ex mo, yun na yun. 'Di ba? Totoo lang. Tsaka isa rin kasi sa mga dahilan, ang hilig mo sa bagets, ang hilig mo sa bata, kaya ang ending, iniiwanan ka ng trauma. Hoy! Alam mo na, sa susunod dun ka na sa may edad-edad para tapos na mag-explore. At ang sabi ko naman mahal, pangalawa, kanina rin sabi ko ang dali kang bitawan kasi ikaw yung ginawang pahinga, hindi tahanan. Diba? Yun yung sinasabi natin na kapag stress siya, kapag hindi siya okay, kapag walang magawa, ikaw yung talaga nga namang takbuhan. Pero hindi ikaw yung pangmatagalan at seseryosohin sa buhay. Totoo yun Totoo yung mga ganyang tao na kung saan kailangan lang nila ng temporary happiness, temporary na jowa, tapos kapag nahanap na nila yung taong papakasalan, aba, wala ka ng silbi. Huy! May mga ganyan tao. May mga ganyan ding tao na nagsisettle na sila ay character development lang na mga taong nag-e-explore at ginagawa silang rebound. Ito mahal, ang pangatlo't panghuli. Ang dali kang bitawan kasi hindi mo siya deserve. Ito yung panghuli ko, pampalubag loob na lang talaga sa pang-iwan sa'yo. Kidding aside mahal, sa totoo lang minsan kailangan mo ring maranasang bitawan para matutunan mo kung sino ang karapat-dapat hawakan. Diba? Totoo lang. Kasi minsan dahil bulag ka sa pag-ibig, in love ka, lahat talaga ng gawain, lahat ng kilos ng partner mo, kahit red flag, ay talaga nga namang nakikita mo sa point of view mo na green flag sila. Pero pansin mo mahal, nung kayo'y nag-break, nung ikaw ay iniwan ng ex mo, ay talaga nga namang may mga nagsabi na buti na lang nakalaya ka na. At minsan sinasabi niya, buti na lang nagising ka, Kim Chino. Buti na lang meron ka ng self-love. Buti na lang iniwan ka niya kasi tignan mo ngayon, glowing ka kahit walang dilig. Huy! Hindi, may mga tao talagang kailangan lang dumaan sa buhay mo. At syempre, para naman mapunta ka sa tamang tao. At ang mga tamang tao, kung nag-iisip ka ano itsura nun, maraming tamang tao ang singkit. Maraming tamang tao ang maganda ang ngiti. At maraming tamang tao na talaga nga namang pag narinig mo ay masasabi mong siya na talaga. Hindi ko sinasabing si Kim Chino yun. At hindi ko sinasabing may tigyawat yun sa labi. Buiset! Anyway, mahal, makikita at makikita mo rin ang tamang tao para sa'yo. Makikita at makikita mo rin ang tamang taong tatratuhin ka ng tama. Naway, may natutunan ka sa ating Chinitox ngayon, mahal. Si Kim Chino ay babiyahe na muna. Huwag ka mag-alala, susunod na sa akin si Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Jello.
Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1, Metro's